Po.
Ate Chu! Hehe. Hoy, computer na. Wala kailangan natin ng Kailangan natin magtrabaho, Ticho. Kain tayo. Nagutom na ako. Dikitan ko muna yung mo. Ay, dikit na pala. Hehehe. Wala ang hirap kumilos pag sa cellphone. Sa akin nasira. Saan naman dyan? Ano po? Na-target mo naman na ata, Ate Chu, yung mo? Watch hour mo? Ako kasi hanggang ngayon nagtatrabaho pa. Bumababa din pala yon. Kailangan, mo lang, maintain. Hindi ka pa nakapag-apply? Manood ako ng mo. Mga video. Nasahod ka naman na. Hindi ka busy ngayon, Ticho. Ako sinisingit ko pa rin mag-live. Kailangan Tapos sa hapon ko na lang ginagawa yung mga gawain.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kailan ka magla-live at Ticho at makapunta man? Kain po. Kain po. July 8 na pala ngayon. Meron malabo. Ilan ba ang ano? Pag nag-first sahod, ilan ba agad ang ano? Pag first sahod ba, Ticho? Ilan ang pwedeng bago ma-withdraw? Hindi ba agad-agad makakaano? Sige, okay lang, Ticho. Kailangan pala paabutin pa ng 100.
Nalilate yung live ko. Nauuna pa sa iba. Ganun talaga yun? Hindi email pala yun. Ha? Sayang naman. Ganun talaga yun, Natidyo. Hindi sabay-sabay yung mga chat dyan, dito sa live ko. Hindi ko pa nakikita yung message mo, pero dito sa computer nakikita ko. At ganun. Nahuhuli? Oo nga po. Ganun talaga pala yun. Kaya in-stop ko yung isang live ko kanina kasi sabi ko, ba't ganun nahuhuli? Anong oras na? Mag-aalas 10 pa lang pala. Nabusog na ako. Wala ako tubig.
yun. Hello po. Hello. Good morning po sa inyong lahat. Salamat po sa pagbisita. Tara, sama kayo. Ayaw papakain ng manok. Kain tayo ng manok. Tapos, linis ng bahay. Bago. Oh. Ano? Ay, sige lang, Ate Cho. Ako ay magpapakain muna rin ng manok. Comment lang po yung gustong shoutout.
Ay, nandiyan ka na?
Ano, 120? 120. Ayaw mo 120. Gusto mo ate, 420? Lugi ka ng 200 sa akin. Biro ko sa bare? Ah? May sa kadwayo? Oo.
Ah!
Wala, kulitan ito. Pulpo ka. Nasaan ba yung gamot niya, Papa? Sabi natin yung weight mo. Ayun, oo. Butit-butit. O, kainin mo na lang yung ano mo yung gamot. Ano ba? Mabuksan. Kagatin mo na lang dun sa labas. Yung balat mo, Buda, wag mong ikalat, ha? Sim. Sim.
Ah, Uda! Pumasok ka na dito.
Maghugas ka ng kamay doon. Ba't na ako magbuksan? Unas ka doon na, punasan mo. Bunganga mo, bunganga. Yung ilong mo. Give me that. Meda. Meda. Meda ko YouTube. Give me that. Ano? Oda ko na ng YouTube. Ako ng YouTube. Ako ano na. Hello, Andy Pot. Hindi si Andy Pot. Ako ay magro-Roblox muna. Hello, Andy Pat. Oh, Andy.vlog. namatay. Una, 2, sunod 0, sunod 1, sunod 2. Paa mo ba? Inom ka muna ng tubig na. Tapos kuhanan mo din si mama. Dali. Isang baso puno ha. Kalahating baso ang inumin mo. Ako naman. Saan na yung laba ko? Laba. Laba. Million?
Mabuhay ang walang Ito yung pera mo sa bag. Nakunat na nga oh. Tingin lang ako. Ma! Ang daming tinapay naman. Ang daming tinapay na yung kakabigay namin. Manasan ng tubig. Naubos na. Iinom ako eh. Wala yung headset. Headset sana ako. Headset ko pa naman yun. Ay, nagugulaan ako. Wala akong nararo. Wala ko. Siguro, ano ka na dito. Yan! Inom ka tubig nga doon. And 6. Screen ko na something. Dito lang. And 6. Yun! Buti na
lang. Tutulungan na lang tayo. Tutulungan. Insect. Insect. Iguana. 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 Guitar. Guitar. Hats. Hats. Ano? Wait lang. Patay. Kita na buhay ko, oy. Pero kita na. Oras ka pa. Ay. Insect. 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 Diba? Papatay kita. Kita. Papatay dari kita. Diba? Oh, shit. Yun. Ulo ko, tulog tayo. Maya-maya konti. Pagdating ng kuya. Wow! Pinagbayan na mo. Wow! Buti tayo may ilaw. At tayo ay may inanak. Wala. Paubos na ang aming apoy. Wala pa rin akong makita. Malilig na lang ako. Pausap pa. Nalaman ito. Bang! Go! Ito ang hinahanap ko. Ito ang hinahanap ko. Ito. Ito. Ang hinahanap ko. O, diba? Galing ko lang ulit na. Raccoon.
Bye po. Salamat sa inyong pag suporta sa aking live. Thank you po. Ako'y inaantok. Good night. Bye po. Salamat.